guys, andito kami ngayon sa aming farm dito sa Iloilo. Nandito ako ngayon sa Iloilo. Ano yung buong bahay? Yan yung buong bahay. Nandiyan yung mga prutas-prutas dito. Chico, ano ba yun? Serali. Ano ka dito serali? Aswete. Yan, usually kasi ang mga Ilonggo nag-adobo hindi sa toyo, sa aswete. Kahit saan lang dito pwede. Ako, yan ano yung baboy. Ayan yung alaga ng mama ko si Babe. Ito siya, tapos meron sa taas. Yung sa taas, hindi ko na masyado napakita kasi magulo. So dito, sa baba, tapos ito dito yung parang pinakasala. So walang nagtatambay rito kasi sa sobrang init. Dito tayo, ito yung kainan, tapos nandiyan yung sa labas. Tapos ito yung pinakasala, merong maliit na minibar. Yan. Andito yung mga hindi ginagamit. At saka si tita din. Eto kasi magkasama yan sila. Andito kami ngayon sa aming farm dito sa Iloilo. Nandito ako ngayon sa Iloilo. Kasama ko yung pamangkin mo. Pamangkin ko na si Ilongga. So ituturo ko kayo dito. Actually matagal na itong bahay na to kaya medyo luma na. Pero ipapakita ko sa inyo yung loob. Nung araw maganda to kaya hindi na naasikaso matagal na. So dito ako nagbakasyon ngayong uwi ko. So mga 2 weeks pa ako dito. So, from there, nakita nyo yung daan. So, papasok dito. Ito yung papasok dito sa gate namin. Kung makikita nyo yan, yung bahay na yan, luma na yan. So, gusto ko na ipakita sa inyo. So, tayo, pasok. Ayan, pagpasok, makita mo na yung buong bahay. Yan, yung buong bahay. Nandiyan yung mga pinto. Ayan, yung mga pinto dyan. Tapos, dito tayo. Nandito yung mga tanim ng mama ko nung araw. Ano rito ngayon pag-dry, walang tubig. So nagbobomba kami ng puko. So dati may tangke. So nasira na, hindi na nakagawa. So ito yung mga tanim ng mama ko. So sobrang init dito ngayon sa Pilipinas. Dito na yung lalanta na yung mga tanim. Ayan, ayan. Pero dati ang gaganda niyan. Kaya dito yan. Dami nga. Ikot yan. Dito dati ni-renovate lang namin. Dito kami dati nagbabakasyon ng maliliit sa kami. Ayan yung manok. Kaya makikita mo lahat to tinanim yan ng mama ko. Dati ang ganda-ganda nito kaya lang nasira na. Natuyo na kasi nga walang tubig dito. So paghapon ganito yung ginagawa namin at susunod kami. Makikita mo pa rin hanggang dito. Ayan ang dito yan yun. Kaya nga lang, hindi mo nakita yung ano namin, yung kalamansian namin. Agad doon pa yan, yung lupa doon sa dulo. Kung makikita mo, hindi yung mga kalamansi na yun. Kaya lang, hindi na naasikaso, wala na nag-asikaso. Makita mo yan, sako pa yan, kaya lang, wala na nag-asikaso. At saka yung dulo, yung mga puno na yan, kita yung mga kalamansi yan. Kaso wala na nag-aasikaso. Kaya saka isa pa, sobrang init, hindi madiligan. So yan, kita mo madamo, ganito talaga sa probinsya. Tapos, dito, makikita niya dito ka. Likod. Kaya pinagawa na namin. Pinagawa ng ate ko yan. Kaya lang syempre sa sobrang tagal, naluma na, nag-fade na yung pintura. Pero siguro sa bandang huli baka paayos namin magkakapatid yan. Hanggang dito yung sa likod. Nakikita mo yun din sa likod. Ikot tayo dito. Yan. Ito yung likod niya. Puro tanim. Ano ganito ka? Gaya o? Suha? Hindi. Alam niyo dati marami kaming tanim ng mga prutas-prutas dito. Chico. Ano ba yun? Serali. Ano ka dito serali? Yung serali sa Bisaya, yung tawag ito. Ito ga, ano bang bunga yan?
Blueberry? Kape? Kape? Hindi. Pero hindi ko alam kung anong bunga. Basta isa yan sa mga bunga. Oh, yan ang aking... Ning, halika dito. Ito yung isa aming dito kasama sa bahay. Magaling to maglinak, masipag. Si Neneng. Busy yan, busy. Ito, makita mo yung mga tanim ng mama ko dyan. Kaya lang wala nag-aanong tanim. Ito likod. Dito tayo. Ayan, buong yan. Actually, kasama pa yan dun hanggang dulo. Kaya lang, wala nang nag-asikaso dati. Yung mga pinsan ko dyan, nandiyan, may kubo dati niya, pero sinira na. Kasi hindi na naaalagaan. Tapos dito sa likod. Dito na tayo sa likod. Ayan. Ito dati itong pispan. Itong puno ng mga maliliit pa kami, buhay pa yung lolo't lola namin nandito na to. Dati itong pispan, kaya lang El Nino dito natuyo. Ginawa na lang, dito kasi sa probinsya, hindi uso yung may nangungulekta ng basura. Diyan na lang tinatapon yung basura. O kaya doon tapos sinusunog. Tapos dito naman, ito yung gilid. Ayan dati, may bahay kubo yan dyan dati. Kaya lang sinira na. Kaya pag makikita nyo ganyan na itsura kasi hindi na nga napapagawa. Mga 8 years na kung hindi nakaka-uwi dito. Malaki na pinagbago. Ang dami nang naluma, ang dami nang nasira. Ayan, nakita yung puno. At saka yan, kung makita nyo yung puno ng sakop pa yan. Kaya lang wala na talaga ng gaasikaso. Kasi ang hirap. Gawa nga ng tag-init, sobrang init. Tapos dito naman, nakikita mo dito yung aming... Dito kami nagsasampay. Ito yung sampayan, di ba? Makita yung daming mga puno. O di ba, hindi na namin tawag dito. Aswete. Yan, usually kasi ang mga Ilonggo nag-adobo hindi sa toyo, sa aswete. So hindi na kami bumibili ng aswete. Meron na dito bukat sa kalamansi. Yan. This tayo. Peso. Give me 1,000 peso. There's an old lady in there. She said she'll massage me. She'll probably do it. Okay. Sandali lang ha. Diyan muna lang. Oh, dito muna. Oh, mag-share muna kayo. Hello, Kami muna. Ito ba? Di ako ba? Hello. Hello. Ayan. Ito yung aming tubig dito, bomba. Yan ang aking taga-sexy, taga-bomba dito. Si Michelle. Matagal na kasama yun ng mama ko. Sa hirap, ano daga? Bangus. Dahil wala ng tubig dito, poso, buti nga gumagana pa yung poso. Tapos dito sa gilid, papasok kami dyan. Ayan, makita mo yan dito. Minsan nagluluto kami sa kahoy, kahit saan lang dito pwede. Ako, yan ano may baboy. Ayan yung alaga ng mama ko, si Babe. Nangahabol yan, guys. Hinabol ako minsan yan. Tapos yan dito, makikita mo yung aking kapatid at pamangkin. Andiyan sa sakyan yan. Ayan yung buong magmula doon sa dito hanggang doon. Bali, ito yung pinakalabas dito kami. Diyan kami nagtatambay sa labas. So, ganito yung itsura namin sa probinsya, ganyan. Kasi ito yung ginagawa namin tambayan sa labas yan. Diyan kami. Tapos, pag from there, punta tayo dito. Hindi lang ganun kaganda to, ha? Ano na. Bait ga, buksan mo yung ilaw. So, ito yung loob ng bahay sa farm. Magagawa siya sa kawayan. Bali, may 3 kwarto siya, tapos meron sa taas. Yung sa taas, hindi ko na masyado napakita kasi magulo. So, dito, sa baba, ayan. Ito yung tsura dito sa baba, ayan. So, bali, may 1 kwarto doon. Andyan. Tapos, dito yung parang pinakasala. So, walang nagtatambay rito kasi sa sobrang init. Tapos, ito yung pangalawang kwarto. Tapos, may kwarto din dun sa taas. Actually, pwedeng 4 eh. Merong parang hallway. Parang, ano naman tawag dito? Parang family area sa taas. Kaya ito dito yung kainan. Tapos dito yung CR. Matagal na siya guys. Hindi na siya gawa.
Ayan, bukod yung, yan yung CR, ito yung paliguan. So, from dyan, dito tayo, ito yung kainan, tapos nandiyan yung sa labas. Tapos ito yung pinakasala dito sa ayan. Tapos itong cabinet na ito, matagal na din ito. Kumbaga, ang dami lang yung mga yung mother ko kasi mahilig mag-stock ng kung ano-ano. So, nandiyan pa yung mga stock niya dyan sa loob. Hindi niya yung pinapagalaw, ayaw niya yung pagalaw. Tapos dito may lababo din, kaya lang hindi namin ginagamit kasi nga guys, walang tubig. Pero ito, binibili namin mineral water. Tapos ito, merong maliit na minibar. Yan. Andito yung mga hindi ginagamit. Ayan. So, from the living room, makikita mo to. Yung minibar. Ayan siya. Dito naman tayo sa kusina. Dito lahat ang nagtatambay. Ito yung mga paborito namin tambayan sa loob. Ito yung aking pinsan na tayo na. Ito yung pinsan ko, sinining Madilin. Every time na pumupunta ako, nandiyan kagad. Tapos ito mga aking pinsan na sila yan. Actually, ito assistant ng mama ko. O, sila nagbabantay silang dalawa pag wala na. Pag wala ko dito, kaya yung ate ko o kaya kami. Tapos ito yung pinakakusina. Masarap ko kita. Ito yung aking tiyahin. Ay, masayahin niya. Ganito talaga yung matatanda. Mahilig. Masaya kasi yung lola ko dati ganun din. Mahilig. So mga ano kaya, magkamag-anak sila ni lola nino. Magkamag-anak sila ni lola, no? Nakalimutan ko na. Ayan. First cousin sila ni nanay mo. Si mama? Si nanay. Si mama ko pala, tsaka ito mag-first cousin ka mo, no? Tapos ito, sinasamahan lang niya si tita, si Lola ano ganyan? Si Lola Delia kasi hindi siya pwedeng mag-isa. So, dito yung tambayan namin. Ayan, ito yung aking sister, si Max. Nakasama ko dito mag-fly. Ayan, Tagaluta. Ito yung Akong pinalangga na tita. at saka si tita din. Eto kasi magkasama yan sila tuwing pupunta rito kasi tita ko hindi pwedeng mag-isa. So, eto yung buong kusina. Parang ito pinakatambayan namin. Tapos ito dito yung rep. Tapos pag gagawin dito sa kainan, dito yung iba. At ito si Virgie. Masarap yung magluto. Lahat nagluluto niya. Ay, ako taga-sexy, taga-bomba si Michelle. Ayan, kami lang dito pag ano. Tapos, ayan, makita mo, hindi pa gano'n, hindi na gano'n kagawa. Dito naman tayo. So, ayan guys, ito na yung pinakabuong ano. Kunan mo na lang yung buo. Picture mo na. Ito yung pinabali yan ng pinakabuong loob. Tapos ito tayo sa labas kung na mo yung buong bahay. Papakita ko sa inyo yung buong bahay pero maluma na yan. Guys, matagal na kasi hindi na pintura. Doon ka din sa nagawa. Doon ka din sa nagawa kung na mo yung buong bahay.